Sinasabi po sa Matthew 25, 40 and 45, Jesus says, Truly I tell you, whatever you did for one of the least of these brothers or sisters of mine, you did for me. Whatever you did not do for one of the least of these, you did not do for me. Ang Panginoon po ay nagpapahiwatig na magaganap sa paghuhukom ng Diyos sa mga tao at sinabi niya na darating ang panahon na sasabihin ng Diyos sa lahat ng tao, kung ano ang ginawa mo para sa iba, sa aking mga anak na ito, sa aking mga kapatid, sa aking mga lingkod, ay ituturing kong ginawa mo sa akin. At ang ipinagkait mo sa kanila, ay ituturing ko rin ipinagkait mo sa akin. And this will be a major basis for judgment. Ang pag-aaral natin ngayon, pinamagatan natin, Helping Jesus or doing things for the Lord at ang mga examples sa na gagamitin natin are helping Jesus from Gethsemane to the grave. Hindi sa buong karir niya at ministry, doon sa limited time from Gethsemane to the grave. Salamat o Diyos dahil maaari po kaming uh, magbulay-bulay at pag-aralan kung paano maaari kaming makatulong sa gawain ng iyong anak na si Jesus. Turuan mo rin po kaming maunawa kung paano siya tinulungan ng iba't ibang mga babait lalaki sa panahon mula nang siya ay nanalangin sa halaman na ng Gethsemane hanggang siya ay ipinako sa krus. Pagpalain niyo po kami ng mga katotohanan at nawa mapagpalaya ang katotohanan ito upang lalo kaming magkaroon ng kapangyarihang sumunod sa kanyang magandang halimbawa. Bless us, O Father, be our speaker, lead us, heal our spiritual diseases, even our physical ones, strengthen us, guide us. In the name of Jesus, your Son, we pray with thanksgiving. Noong panahon po ng Panginoon ay nasa lupa, ay nagkaroon ng pagkakataon yung mga taong kasabay niya na nabuhay at nandun sa lugar na kanyang ginalawan para talagang matulungan siya in a very practical way. Actually, physically, bodily. Matatawag nating mapalad sila dahil nagkaroon sila ng ganong pagkakataon at kakayanan. Jesus is now in heaven. Paano tayo makakatulong sa Kanya? Salamatalam, his body is still on earth. Colossians 1:18, he is the head of his body, which is the church. In spite of the imperfection of the men and women in the church, in spite of all the errors, the mistakes, sometimes even the glaring errors within the church, the church is the only institution made up of human beings. but headed by Jesus the son of god and that's when the church becomes very mystical that the church is more than the sum of its parts kung mayroong isang daang taong miyembro ang church hindi lang katumbas yung church ng isang daang tao because when two or three are gathered in the lord's name he is there as the head of that gathering in spite of the imperfections kaya meron pong mystical value, very mysterious, mahiwaga na halaga yung fellowship. Kaya ang sabi sa church, huwag pababayaan ng pagtitipon-tipon. Kahit kung minsan, hindi lahat ng gusto mo nangyayari, hindi lahat nangyayari, kasing ganda ng ibig mo, pero yun pa rin, kaisa-isa, yung church na body of the Lord Jesus, of which He is the head. Because of that, people at all times and in all places have the same opportunity And the same challenge to be helpful because Jesus is still present through the church. Now, the closest way to serve Jesus is to serve his body, the church. Helping Jesus now is done by helping the church, by helping in the church and helping other people that the Lord considers to be his people, especially the brethren, the servants, and the workers. In the church. Marami tayong ginagawa. May tulong tayo sa kapwa. Meron tayong ginagawa para sa environment. Meron tayong paglilingkod sa bayan. Meron tayong paglilingkod sa iba-ibang causes. Pero iba yung paglilingkod sa church dahil yung church ang body ng Panginoong Yesus. Hindi ibig sabihin na doon na lang tayong maglilingkod dahil lahat ng magagandang gawa naman ay gusto ng Panginoon at may gantimpala rin. Pero iba ang ibinilin sa atin na pag-aalaga sa church kaya dapat mahalin. At ang tanong, do we help Jesus in the context of the church? Do we help Jesus this way that He likes? Balikan natin yung mga aktual na tumulong sa physical life and ministry of Jesus. Nung siya inaaresto sa halamanan, Peter drew his sword. Armado pala itong si Pedro, Inilabas niya ang kanyang sandata, John 18.10, Simon Peter had brought along a sword. He now pulled it out and struck at the servant of the high priest. The servant's name was Malchus, and Peter cut off his right ear. Sa pagsugod nitong si Pedro, tinaga niya yung pinakamahalagang uh, assistant, katulong noong high priest, at natagpasantay nga. Anong matatawag sa tulong na yon? It was impulsive. Hindi naman hinihingi ni Lord yung ganong pagtulong. Jesus had to heal the wounded man. And according to other sources, Jesus had to stop the bleeding and Jesus had to heal the man. So tumulong kunwari, pero kailangan pang i-repair yung ginawa niya. So ang tanong, do we help Jesus? Do we help the church this way? tutulong ka nga, pero hindi naman pala yung tulong na hinihingi ng Panginoon, so nakakasama pa ko isan. Akala mo tulong, hindi pala. Kailangan pa ng damage control. Kung sobra tayo halimbawang makapanakit ng kalooban ng hindi natin kapwa mananalig, kung sobra tayong mapagbataas sa ating doktrina, sobra tayong mapagbalaki at hinuhusgahan natin yung iba, hindi ba ganun din yun? Kailangan na naman ng damage control pagkatapos Matapos tayong may masaktan ng damdamin, mailayo ang loob sa church, sa Bible, at sa Lord, may kailangan pang humimok sa tao na yon na magpatawad at bigyan uli ng chance na makinig ang kanyang sarili dahil na-turn off sa atin. Maraming ginagawa ang mga kristyano ngayon parang gawa ni Peter. Akala nila nakakatuwa kay Lord pero hindi pala. Nakakasira pala sa si church. At kailangan pang repairin, paghimalaan yung taong nasaktan dahil hindi naman kailangan. Overzealousness, judgmentalism, self-righteousness, self-promotion, lahat ng yan, hindi hinihingi ni Lord para sa atin. Hindi tayo nakakatulong sa church. Pag ipinagyayabang natin yung church natin, ipinagmamalaki at parang dinadaig natin kinakawawa o binabaliwala at pinagmumukhang mali ang iba. We don't help the cause of Jesus. Peter followed Jesus. That's another way to serve Him. To the house of the high priest. Matthew 26:57 to 58 matapos dakpin ng Panginoon dinala sa bahay ng high priest after Jesus had been arrested he was led off to the house of Caiaphas the high priest but Peter followed along at a distance and came to the courtyard of the high priest's palace he went in and sat down with the guards to see what was going to happen habang nagpulasan ng lahat iniwan ng Panginoong Jesus may isa namang sumunod-sunod bagamat sa malayo pero hindi naman siya sumunod ng lubos. Hindi na siya pumasok sa loob dahil natatakot din siyang mapahamak. He followed only to be overcome by fear later and then later on to deny Jesus. Huwag naman sana, but does anyone follow Jesus this way? Magsisimulang sumunod kunwari, but when the going gets tough, begins to deny any relationship with the Lord. Pag magmumukha na na may disadvantage o baka mapahamak, malagay sa kipit, itatatwa na ang Panginoon. Isang uri ng paglilingkod na yes, maganda sa simula, hindi lang tinuloy at binuo. At ang naging ending pa ni Peter ay lubha siyang nalungkot, umiyak siya dahil na-realize naman niya. Itinatwa niya pala matapos sa sumunod para o siya kunwari. So kung susunod, sumunod na ng buo, sabi ni Lord, count the cost before you begin building a tower. May cost lahat ang bagay. Ang pagsunod sa isang politiko, ang pagsunod sa isang artista, ang pagsunod sa isang sportsman, ang pagsunod kay Jesus. Pero alam naman natin na karapat dapat siyang sundan. At nahirapan man ang Panginoon sa pinuntahan niya, sa house ni Caiaphas, sa crucifixion, sa Golgotha, eh ginawa naman niya yung para sa atin. Mano ba namang samahan natin siya? I-ginawa naman niya 'yun para sa atin at hindi para sa kanyang sarili. Isa pang tumulong, nagsikap tumulong sa Panginoon si Pilate. Pilate tried to set Jesus free. John 18:38 Pilate went back and said, "I don't find this man guilty of anything. And since I usually set a prisoner free for you at the Passover, would you like me to set free the king of the Jews?" sinikap ni Pilate. Dahil alam niya, hindi naman masamang tao yung si Jesus. Hindi naman totoo yung mga paratang. Sinikap niyang tulungan na huwag mapako. And then Pilate's wife also helped by sending him a note. Habang naglilitis, nagpadala ng sulat itong babae, Matthew 27:19. While Pilate was judging the case, his wife sent him a message. It said, Don't have anything to do with that innocent man. I have had nightmares because of him. In Luke 23, 13-17, Pilate called together the chief priests, the leaders, and the people. He told them, This man doesn't deserve to be put to death. I will just have him beaten with a whip and set free. Tumulong si Pilate dahil alam niyang hindi guilty si Jesus. Pero sabi niya, ipapapalo ko, ipapahugupit ko, papasaktan ko, tapos palalayain ko na rin. In other words, Pilate knew that Jesus was innocent, but still had him beaten. Anong uri ng pagtulong yun? Kasi, hindi lubos. Hindi lubos na lubos. Pilate was thinking of doing the right thing to set Jesus free, and at the same time, to save himself from the political trouble that might happen if the people had a riot. So sabi niya, para medyo masyahan kayo, total gusto niyang masaktan siya, sasaktan ko na lang, pero huwag natin patayin. Pero alam niya naman na hindi rin yung naganap. How do we allow those who do not deserve to be hurt, to be hurt? Halimbawa, meron tayong isang kapatid, alam naman natin, hindi naman siya masama o hindi siya ganun kasama, pinag-uusapan ng iba. Do you allow that to happen? Or do you make a firm stand and say, don't talk like that about our teacher or about our leader or about our director or about our pastor or about our brother or sister? O hinahayaan na rin natin yung mga taong masyahan sa kanilang mga chismis? hinahayaan na lang natin masyahan sila sa pag express ng mga galit nila, bagamat alam nating hindi tama yun. In other words, sometimes you do a pilot also. Alam natin na hindi naman deserve na masaktan si Jesus, pero sinaktan na rin natin. Alang-alang, para manatili tayong popular doon sa mga taong gustong saktan siya. And don't we sometimes allow many people to hurt, destroy, to talk against other people behind their backs? That's doing a pilot. Kung minsan, ang pinakamahihirap na mga hidwaan, ang mga pinakamasasakit na mga pangyayari, hindi nangyayari sa mga magkakalaban, kundi sa magkakapatid. Nakita ninyo na ang unang murder sa Bible happened between brothers. Ang mga hidwaan sa unang mga aklat ng Genesis, nung kukunti pa lang ang tao, laging magkapatid ang naglalabanan. Kaya hindi mahirap Isipin na hanggang ngayon si Satanas siya na ginagamit niyang teknik, pinag-aaway-away ang magkakapatid, hindi lang magkakapatid sa laman, kundi magkakapatid sa pananampalataya. Kasi yun ang pagkakapatid na talagang mahalaga sa Panginoon, eh, yung pagkakapatid sa spirito. Higit sa pagkakapatid yun sa dugo. So anong ginagawang pandarayan ni satanas Si pinag-aaway-away, pinakakagalit ang magkakapatid, so that sometimes the most bitter, the most acrimonious, the most hurting, the most shameful quarrels happen between brothers and sisters in the Lord. Sometimes it happens between or among pastors or between or among congregations na nagsisiraan, kakagakagalit. Nauna na yun noon pa. So wag nating hayaan. Let's not do a pilot. Kung maninindigan tayo para sa totoo, maninindigan na ng buo. O, huwag kalakalahati. Eh. Kung mayroong isang taong hindi dapat pinag-uusapan, hinuhusgahan, kinakawawa, habang nakatalikod, manindigan tayo para sa taong yon. Ito huwag tayong lagi ng parang kakandidato na gusto natin bagong popular. Ang mahalaga, naninindigan tayo para sa tama, sa matuwid, sa mabait, sa mabuti. Mayroon pang tumulong kay Jesus. Of all people, yung mga sundalo, na binigyan ng assignment na siya ay samahan hanggang Golgota at tiyaking mamamatay siya doon. Ipako siya. Soldiers made Simon from Cyrene carry the cross. Luke 32.26 As Jesus was being led away, some soldiers grabbed hold of a man from Cyrene named Simon. He was coming in from the fields, but they put the cross on him and made him carry it behind Jesus. Matapos bugbugin, saktan, sugatan, ng mga kawal si Jesus, alam nila sobrang mahina na. Magdamag ang paglilitis, walang pagkain, walang inumin. Sobrang pahirap sa espiritu, sa emosyon, sa katawan. So, nung papasanin na yung krus, inilabas na siya mula doon sa bahay na pinaghatulan at dadali na doon sa bundok ng kalbaryo, at least part of that very difficult walk, may bigla silang isang hinablot na taong walang kamalay-malay, andun lang, galing sa pagtatrabaho sa bukid, at sa kanya ipinabuhat yung krus. At least, tinulungan nila si Jesus. They helped Jesus, but made someone else do the work. Tinulungan daw, hindi naman sila yung nagbuhat. Di ba maraming ganyan sa church? Kailangan natin magkaroon ng teacher sa Sunday School. Sister, I volunteer you. Tumutulong, pero hindi sila yung nahihirapan. Ibang mabolunteer ng iba. Naku, kailangan, kailangan nating bumili ng sound system. Sister, di ba mayaman ka? Mag-donate ka. Kunwari may conviction to be helpful, pero iba yung iya assign Well, you can understand the Roman soldiers because their task was to keep the peace, hindi nila pwedeng bitawan na kanilang armas. So, understandable, hindi nila pwedeng buhatin yung cruise. Katulad kung may mga halimbawa, mga people who are being protected by their bodyguards, be they personages that are in danger from political enemies or just in danger from crazy people who like to harm them sometimes, hindi ko pwede makikipag-picture doon sa celebrity pagkatapos, yung bodyguard niya ang mo ng picture hindi ka pagbibigyan. Sabi mo pa, ang suplado naman ng bodyguard, nagpapakuha lang ko, ayaw pa ang puka. Hindi nila trabaho kumuha ng picture kasi ang trabaho nila, bantayan yung kanilang binabantayan. Kaya dapat inuunawa yon So we can understand these soldiers na gusto nilang tulungan si Jesus pero hindi sila yung tumulong. Pero hindi tayo yung mga soldiers na yan. Tayo ngayon ay mga taga-church. Pag meron bang dapat gawin, ikaw mismo yung gumagawa o hinahayaan mo nalang iba? ang gumawa. Nagmamaang-maangan ka na lang ba? Bahala na sila. Tapos ikaw pa yung magkikriticize kung It can happen. It's amazing how we can unearth a lot of lessons just from the people who helped Jesus. Because right now, people are still helping Jesus when they help the church. When they help in the context of the ministers of the church. And yet, the same types of helping are still alive. Now, another person, of course, who helped Jesus was Simon. Simon from Cyrene carried the cross for Jesus. At kung isa nangyayari sa atin yan, tayo talaga ang nagpapasan nung pasanin ni Jesus. Can you imagine this man was named and even the place where he came from was named? And from eternity to eternity, he's remembered. Not because He is the Savior. Not because He died on the cross and lived again. But because even for just a moment, even for just a few steps, He carried the cross for Jesus. Surely we can do the same. Pagka yung mga gustong mahalin ni Jesus ay minahal natin, yung mga gusto niyang patawarin ay pinatawad natin. Yung gusto niyang turuan ay tinuruan natin. Yung gusto niyang bigyan ng pag-asa ay binigyan natin ng pag-asa. Yung gusto niyang tanggapin dahil outcast ay tinanggap natin. Aren't we carrying the cross of Jesus? So sa halip na gumawa kayo ng physical cross at pasanin niyo sa mga lansangan, walang value yon. Dahil hindi na kailangang ulitin yun eh. Pero ang value nando sa spiritual na application noon. That when you do the work of Jesus to the point of suffering for it, to the point of carrying a heavy load because it is a duty that you must do in the name of Jesus, may kahalong sakripisyo, may kahalong paghihirap, yun ang ginawa ni Simon of Cyrene. Matthew 27.32 On the way, they met a man from Cyrene named Simon and they forced him to carry Jesus' cross. Siya pa nga pinilit lang. Pero mas maganda kung tayo hindi na kailangang pilitin. Nagbo-volunteer ka. Sabi ni Lord, whatever you do to the least of this you do for me. Eh di lalo na kung if you do it for his body, the church. How are we like Simon? Sometimes you're only compelled to help at the beginning and then at the end you realize it's a good thing to do and now you begin to do it on your own because it's good to do. Kung minsan least, pipilitan ka lang na magbait-baitan, magbuti-butihan, kunwari magbago ng buhay, pero mamaya nakikita mo rin yung ganda nung tinutuloy mo na. And you carry the cross of Jesus. Ang ganda ng halimbawa, this Simon never realized that his name would be immortalized in Scripture. But don't you realize that everybody who helps the body of Jesus the Church is immortalized in the memory of God Himself. Sabi niya, may mag lang sa inyo ng inumin, hindi lilimutin yon habang panahon. Aalalahanin ng langit ang iniaabot sa mga lingkod ng Diyos, sa mga kas katuwang ng Panginoon na nagpapagaan sa pasanin ng mga tao. Ano ba yung bigat ng krus? Yan ang pasanin ng mga tao. Guilt. So when you help somebody overcome guilt by teaching them about the salvation and the forgiveness of Jesus, you actually carry their cross for them. Ang mga pabigat sa buhay ng tao, mga fear. So, pag tinuruan mo sila ng buong linaw, nagtiwala sila sa Diyos at nawala, o kaya yung malaki ang natanggal sa kanila mga fears, sa kanila mga phobia, sa kanilang mga kung ano-anong imahinasyong nagpapahirap ng guni-guni, you actually carry the cross for that person. Shame. When people are so ashamed of their past, or so ashamed of themselves, and you make them realize that acceptance that Jesus has prepared for them. And their shame is covered by the blood of Jesus and they get dressed by the righteousness of God, you actually carry the cross. So, kung ikaw ay Bible study teacher, preacher, singer, o say, ikaw ang nag sa mga tao, ikaw naghanda ng merienda habang may Bible study, it's a teamwork. Kahit hindi ikaw yung frontliner, lahat kayo nagtutulong-dulong to carry the cross of Jesus. Ang lagi lang natin itinatanong, eh, may ginagawa ba naman ako para makatulong-tulong? O lagi na lang ba ako yung bisita? Ako na lang yung sinusuyo? Ako yung binibigyan ng libreng Bible, libreng ganito, puro libre. Pero pag manonood ng sining, walang kwenta, nagbabayad. Nagpapagaan ba ako o kasama ako, sapat ko sa pa bigat? Pag may problema ba yung church, yung mga kapatiran, may mga gulo, nakakadagdag ba ako sa gulo o pag sumali ako ay nababawasan ng gulo. Therefore, I carry the weight of the cross. Napakagandang kwento. He's one of my favorite characters. Wala siyang kabalak, kabalak na maging bayani. At hindi naman talaga siya nag-astang bayani. Ibig sabihin lang nun, any one of us can be like Simon. Hindi mo inaakala na magagamit ka sa isang lang paraan maski sa ilang konting hakbang lang. Pero yung hakbang na yon ang nagtugtong mula doon sa kaya ni Jesus hanggang sa hindi niya kaya, inilampas doon hanggang kaya na niya uli at naipako siya. Maiksing, maiksing bahagi lang. Pero kung wala yon putol lang kwento. So dapat tayo rin yung mga kapatid, yung we stand in the gap between points A and B. Yung hindi na kaya ni Jesus hanggang makaya na niya ulit, nakapagpahinga na siya, titindig ka doon. Pag may mga kapatiran tayo, hindi na nila kaya ang problema nila. Wala silang pampaaral sa anak nila ngayong SEM. Kaya mo naman bigyan. Di ngayong SEM. Next SEM, meron na uli sila. You just stood in the gap. May alit ng point A person at saka B person, pero you stood in the gap, napag-ayos mo sila, napagkasundo mo, you did stand in the gap even for just a while but they could not have crossed from point A to point B without your help. And this is the significance of Simon. And the nice thing about this Simon who just came from the fields, not expecting anything, is that it could happen to any one of us. Bukas lang dapat ang ating isip. Handa tayong gawin kung biglang ipinakita ng pagkakataon na ito na yung pagkakataong tumulong para dugtungan yung naputol. Ano man yon? May mga tumulong pa kay Lord, the weeping women and the crowds that followed him. Luke 32, 27-31, A large crowd was following Jesus, and in the crowd, a lot of women were crying and weeping for Him. Tanong, ano naman ang naitulong nung nag-iiyak? Pakikiramay. This is what I call the ministry of presence. Hindi ka naman nakabuhat ng krus. Hindi mo naman sinanggahan yung hampas para sa katawan mo lumatay. Hindi ka naman nagpapako pero nakatulong ka just by being there. Nakaka-encourage. Yan yung ministry natin. Pag meron tayo mga kaibigang may mahal sa buhay na nasa ospital, sinasamahan natin. Sa pagbabantay, at lalo na, nag-aambag tayo ng konti sa gastos kung hindi niya kaya yung gastos. The Ministry of Helps. Napakaraming umalipusta, humamak sa ahapang ino ang nung araw na yon The weeping of these women, the following of this crowd was so important to give balance to the very sad reality that many people deserted Him. The disciples deserted Him. They were nowhere to be found but these women were weeping. And that was the ministry of presence. Ang ganda ng salita sa atin yan eh, sa Tagalog, pakikiramay. Wala ka naman talagang magagawa para bawasan yung sakit. Hindi mo lang pwedeng ilagay sa sarili mong katawan, pero nahahati ang sakit dahil nandun ka at katuwang. Pag nakikiramay tayo sa mga taong nahihirapan, kahit pa nila kaya sila nahirapan. Hindi naman tayo dapat judge. You divide the person's sorrow by being there. You are doing this ministry of presence. Very crucial. Paano tayo makikiramay kay Jesus? Pag nakikiramay tayo sa mga taong mahal niya na nangangailangan ng damay. Later, the women went to the tomb to anoint the body. So, hindi lang pakikirami sa pag-iyak, mayroong practical help. Dadala nila ng mga spices para linisin yung katawan na hindi na asikasong linisin dahil nung inilibing ay nagmamadali dahil gabi na ng Sabat, hindi na pwede magtrabaho. Luke 23:55 55-56 The woman who had come with Jesus from Galilee followed Joseph and watched how Jesus' body was placed in the tomb. That was Joseph of Arimathea. Then they went to prepare some sweet-smelling spices for his burial. Inalam ng mga babaeng ito kung saan nailibing si Jesus para matapos ang sabat ay pwede na nilang dalhan ng mga spices na ayon sa kanilang kaugalian ng paglibing. Para mga kapatid ni Jose Rizal, na nung si Rizal ay binaril sa bagong bayan, hindi ginamit ang mga Kastila yung ataul na ipinadala ng pamilya ni Rizal. Hindi nila sinabi ko saan ililibing at basta nilang nila inihulog sa isang hukay na walang marka, nothing. Ayaw nilang malaman ko saan inilibing si Rizal. At ang mga kapatid niyo si Rizal, sinuyod ang lahat ng libingan para malaman nila kung saan nilibing. At nalaman nila. Kaya nung nanalo ang ating himagsikan laban sa mga Kastila, kaya lang sa Kaswayang palad, dumating ang mga Amerikano at sinakop naman tayo, nung panahon na yon hinukay nila yung libingan at nakita, nakuha pa nila yung ilang bungo at ilang mga bahagi ng kalansay na siya namang inilagay ngayon sa ilalim ng monumento sa Luneta. Women, brave enough to look for the graves where very unpopular heroes of their time were buried. Matitibay ang mga loob. Maganda ang mga minister ng kababaihan. Akala natin, lagi na lang silang iyakin, lagi na lang mahina ang loob. Kung tutuusin sa Biblia, makikita mong pinakamatitiba yung mga loob para mga Pilipina. May ministry ang women. Lalong-lalo kung titigilan ng ministry of chismis. At mag-concentrate sa ministry of presence, ministry of help, ministry of bravery. Tapat din eh, i-redeem, bawiin yung negative impression about women na pinauso ng marami na mahilig magchismisan, magkagulo, etc., etc. Not these biblical women. They meant to really follow Jesus. At ang lakas nila, ginamit nila sa tama, sa constructive. Ang tatapangan nila, sino na naman ang kauna unahang mga tao doon sa libingan ni Jesus noong kinaumagahan ng linggo na tapos na ang sabat, madilim pa, yung mga babaeng ito. At yung problema nila, papunta nila, sino kaya sa atin ang mag- tutulong para yung batong pang takip sa bunga ng kuweba ay matanggal. Dahil ang bigat-bigat noon, kahit tatlong malalaking lalaki, hirap. Pero nagpunta pa rin sila, hindi nila hinayaan na yung problema ngayon ay pumigil sa kanila sa pagpunta. They walked in faith, and sure enough, when they got there, the grave was already opened. It was opened by an angel. So walk in faith. Do what you can. Bring what you can, and let God do the rest. Matthew 28, 8-10 The women were frightened and yet very happy as they hurried from the tomb and ran to tell the disciples. Suddenly Jesus met them and greeted them. They went near him, held on to his feet, and worshipped him. Then Jesus said, Don't be afraid. Tell my followers to go to Galilee. They will see me there. Nagulat ang mga babaeng ito na pagdating nila sa libingan, bukas na ang libingan at wala na doon ang katawan at may anghel na nagsabi sa kanila, Sinong hinahanap nyo? Si Jesus na taga Nazareth? Wala siya rito. Bumangon na siya. Kaya sila'y nagkakandarapang bumalik do sa mga lalaking wala doon sa libingan nung oras na yon. At sinalubong sila ng Panginoong Yesus at nagpakita sa kanila at nagpakilala. Mga babae, ang unang-unang nakaalam na ang Panginoong Yesus ay bumangon mula sa kamatayan. Mga babae, ang unang-unang nakakita sa risen Christ. At mga babae ang kauna-unahang sumamba sa risen Christ. Napakagandang ministry. Kitang-kita ang pagpapahalaga ng Panginoong Yesus sa kababaihan which of course the other disciples and other Christian leaders later tried to control and tried to overcome. Pero kung si Yesus ang pagbabatayan, ang pagpapahalaga niya sa babae at pagbibigay ng ministry, napakalinaw. At alam naman natin kung sino dapat natin pakinggan at sundin si Yesus. Everyone else in the Bible was just human. But Jesus is divine. The Son of God. And you get the cue from Jesus to give important ministries to women. In fact, the women were the first to serve as messengers of the risen Christ. Sila ang ginamit ng Panginoong Jesus para pasabihan yung mga lalaking disciple na walang kamuang-muang maging nung sandaling yun. Kaya sila ang nagsabi, Pagkatapos ngayon, may mga nagbabawal sa mga babae maging preacher, maging teacher. Samantalang si Jesus mismo, ang yun ang unang-unang niyang inutusan na magturo tungkol sa kanyang pagkabuhay na muli. You've got to differentiate where you get authority. Is it from Jesus? From other human beings? From prophets? From apostles? Iba-ibang authority noon. Of course, the highest authority is the authority of the Lord Jesus Himself. And if you want to understand God, you want to have a clear view of God, look at Jesus not at other religious leaders. So do we serve like these women? Kahit hindi kaya, kinakaya, kahit hindi lang kaya buksan yung bato, pumunta pa rin sila. Kaya pinagbukas naman sila ng anghel. You do what you can do, you let God do what you cannot do. But the important thing is you get to the end of the rope and say, this is up to where I can do what I could do. Dapat sinasagad natin ang kaya natin gawin, huwag natin problemahin yung lampas sa sagad kasi ang Diyos na ang magtutuloy. Ang mahalaga, makarating ka kung saan ka sa God. Hindi yung ang layo-layo pa, tumitigil ka na dahil natatakot kang hindi mo makaya. How are we like them? Eager messengers and teachers, helpers of Jesus. Meron pang isang maganda ang tulong na ginawa sa Panginoon. One criminal acknowledged, recognized, and believed in Jesus. Luke 23, 40 to 43. But the other criminal told the first one off. Don't you fear God? Aren't you getting the same punishment as this man? We got what was coming to us, but he didn't do anything wrong. Then he said to Jesus, remember me when you come into power. So yung isang kapwa niya kriminal, nangangansyaw pa kay Jesus. Nagsasalita pa ng pangit at masakit. At sabi niya, hindi ka ba natatakot sa Diyos? Alam naman natin, tayong dalawa, deserve natin to. Pero si Jesus, He doesn't deserve this. How do we become like Him? That we acknowledge Jesus even in front of people who don't want to acknowledge Him? To correct their mistakes and malicious words about Jesus? And then to openly accept Jesus in front of those who don't believe in Him? That was a help in the ministry of Jesus. Sa harap mismo ng lahat ng nandoon na nagkaisa isa para hiyain si Jesus, this criminal on the cross acknowledges faith in Jesus and even rebuked his fellow criminal who was saying bad things about Jesus. Do we just keep quiet when truth is being assaulted? Do we suppress our own faith and our expression of it when unfriendly audiences are present? This man was very good. That's why up to now, we are talking about him. Ginawa niya ang tama. Bihira lang sa buhay ng isang tao na meron siyang napakalinaw na pagpili na pwedeng gawin kung pipili siya ng tama o mali. Huwag nating aaksayahin yung ating pagkakataon kung dumating ito. When you are presented with the rare opportunity to stand up for what is right, do not waste that opportunity. And then there was another man who tried to help Jesus. In fact, he was very helpful. A man who tried to give Jesus some anesthesia. Alam nyo yung mga pinapako, sobrang hirap yan. So bilang charity, gesture of human humanitarian concern. May mga mumurahing alak na hinahaluan nila ng mga sari-saring abdo ng hayop, kung ano-ano mga timpla, para pag uh, pumasok sa iyong bibig na inom mo, eh mabangag ka, malasing, at nang mo naman sobrang maramdaman yung sakit. Mark 15.23 There they gave him some wine mixed with a drug to ease the pain, but he refused to drink it. May isang nagmagandang loob, sinikap niyang painumin si Jesus nung alak na may makuano-anong timpla para siya malasing at huwag na niyang lubos na maramdaman, huwag ang matinanggihan ni Jesus. Kasi buong puso at buong gising niyang tinanggap ang kaparosahan na para sa ating lahat. Pero is still a good gesture. This is the ministry of comfort. This man was trying to comfort Jesus. What the disciples never did, this man, anonymous, nameless, faceless, did for Jesus. Gusto niyang bigyan ng ginhawa. Pag may tao bang nagihirap, willing tayong magbigay ng ginhawa. Kaya pagka halimbawa may nababalintaan tayong meron palang cancer, si gano'n na kilala natin, o mahal sa buhay ng na kilala natin, ang una nating itinatanong, lalo't pagkasinabing terminal case, how is the pain management? Is there enough funds para kung kailangan ng morphine, mag-morphine. Kung kailangan ng pampatulog, pampatulog. Para wag nang maramdaman. Kung sakaling hindi maiiwasan, nang babawian ang buhay dahil sa napakatalamak na sakit. Kung sakaling hindi maiiwasan, nang babawian ng buhay sa si Jesus dahil sa talamak na parusang binibigay sa Kanya, at least bigyan mo ng pampamanhid. This is the ministry of comfort at work. At lagi kung uh, hinihimok ka mga kapatid natin, lalo may mga kakayahan naman, may kahilala ka na may sakit, na sobrang nagdurusa sa sakit at walang ikaya sa gastos, mag-donate ka kahit isang shot ng painkiller, isang shot ng morphine, kung yan ang sinabi ng doktor na dapat at kailangan, kahit hindi mo kayang suplayan ng lahat ng araw yun, isa lang, makadugtong ka lang. May isang magbibigay ulit, may isang nagkakadugtong-dugtong bihira naman sa atin yung kayang tumulong ng buong buo mula simula hanggang dulo. Pero pwede tayong mag-donate ng konti. At pag pinagsasama-sama natin yon inuulit natin ang ginawa ng taong ito kay Jesus. At sabi ni Rod, pag ginawa nyo yan para sa mga kawawang ito, sa aking mga anak, ituturing kong ginawa nyo para sa akin. Well-meaning, although refused by the Lord, Because he had another reason to refuse it, not because the help was not good. And then finally, the Lord accepted another drink. When the Lord was about to die already, a man gave a drink to Jesus. And he accepted it. John 19, 28-30, Jesus knew that he had now finished his work. And in order to make the scriptures come true, he said, I am thirsty. A jar of cheap wine was there. Someone then soaked a sponge with the wine and held it up to Jesus' mouth on the stem of a hyssop plant. After Jesus drank the wine, he said, Everything is done. He bowed his head and died. The last person to minister to Jesus before he died was this nameless, faceless man. It was the ministry of comfort that Jesus received before he died. Beautiful to do. Hindi man natin mabuhay na muli ang isang taong nag-aagaw buhay, mapagaan man lang natin yung mga huling sandali niya, that is a beautiful ministry. Maging matulungin, mahabagin, This is also the ministry of giving. He gave of himself. And this time the Lord drank it dahil walang pampamanhid. Ibang wine naman. And besides, he was already going to die. At sinabi niya, it is finished. Everything is done. The Greek words were tetelestai. It means, it's beautiful. Pagka isang artist, natapos na sa kanyang gagawin, pag tinignan niya, ni-review niya, nasyahan siya, sasabihin niya, tetelestai. Tama ang trabaho, maganda. At yon ang sinabi ng Panginoon nung ni-review niya ang kanyang buong Ministry of Salvation. It is finished. Tetelestai. Now, finally, there's a man also who helped. Joseph of Arimathea and Nicodemus buried Jesus' body after he died. Luke 23, 52-53. Joseph went to Pilate and asked for Jesus' body. He took the body down from the cross and wrapped it in fine cloth. Then he put it in the tomb that had been cut out of solid rock that had never been used. And I call this ministry the ministry of the influential. Sino ang maglalakas ng loob na hingin ang katawan ni Kristo sa kanya mga followers, sa puro mga maralita, mga promdi. They were from Galilee, a province. They were not from Jerusalem. And Jesus was killed in Jerusalem. Wala silang kilala, wala silang contact. Hindi sila papansinin ng gobernador. Joseph of Arimathea was a rich man. He was a ruler of the synagogue. He was a ruler among the Jewish people. So yung mayaman, may kapangyarihan, may contact, may connection, may ministry yan. At ginagamit yung ministry na yan for the sake of Jesus' body. And remember, what is Jesus' body now? The church. Ginamit niya yung kanyang yaman, yung kanyang influensya para hingin yung katawan. A very special ministry. Not everybody can have this. Because not everybody can go to the governor. Not everybody has the connection, the confidence to do that. So yung mga, kung may mga taong, if you think you're above the rest, dahil kayo may distinction, may kapangyarihan, may kakayanan, may connect, gamitin niyo yan for the sake of God's body, the Church. As Joseph of Arimathea had so beautifully demonstrated. He interceded for the influenceless followers of Jesus. He became a power broker in a very good way. John 19, 39-42 Nicodemus also came with about 75 pounds of spices made from myrrh and aloes. This was the same Nicodemus who had visited Jesus at night. Remember, one of the rulers of the synagogue, a religious leader, who was not officially a Jesus believer, visited Jesus at night. At sa kanya sinabi ni Lord yung, unless a man is born again, he cannot see the kingdom of God. This was the same Nicodemus So together with Joseph of Arimathea, itong dalawang mayaman, makapangyarihan ng mga believers ni Lord, ang kumilos. Ano naman ang ginawa niya? Nagdala siya ng 75 pounds of spices. Can you imagine how much it costs? Ang mahal. Pero to honor the Lord Jesus, to abide by tradition, to preserve the body from needless immediate decay according to their science and their practice. He brought a lot of spices. This is what you call the ministry of the rich. To whom much is given, much is required. Eh, maraming ibigay sa so si Lord na blessing, eh di marami ring hinahanap sa'yo. Alam naman magbigay ka ng kasing konti nung maralita, eh hindi ka naman maralita. Hindi bagay. Meron talagang ang ministry, kaya siya pinayaman, eh para magbigay siya ng marami. Pero hindi naman dapat yung mga hindi mayaman is being mayaman nila magbigay. Lahat kasi may ministry na isa-isa na natin, ano? Ang mga ministry na ito, even the widow gave her walang kakwenta-kwentang coin and Jesus said, she gave the most. Walang exempted sa paglilingkod sa body ni Lord. Why? Because He served us first. Eh kung gusto mong ma-exempt ka sa paglilingkod, magpa-exempt ka na rin sa salvation. Go to hell. But if you don't want to go to hell for your sins, if you want to have a savior, then be a part of the family and do your household chore. Walang free ride, lahat may tungkulin. Walang audience, walang performer, lahat pare-parehong naglilingkod. The ministry of giving beautifully demonstrated by Nicodemus. Now Joseph of Arimathea is the one believed to have owned the tomb bagong bagong libingan ibinigay niya sa Panginoon wala pang ibang naunang inilibing doon ni nilibing si Jesus malay ba niya na isosolid sa kanya after three days no pero willing siyang ibigay forever yung libingan na yon pero willing na willing siyang ibinigay isinolid din agad God cannot be any man's debtor hindi hinahayaan ng Diyos na may utang siya kahit kanino. Kaya pag nagbigay ka, ibabalik din agad iyo. At yung ibinigay mo naman, una, una na siyang nagbigay, kaya ka nga may ibibigay. Napakagandang mga kasaysayan. Kung i-apply ia natin sa ating sariling buhay, hindi sa katabi, baka, uy, kita mo, ikaw yung mayaman, ikaw yung magbigay. Gano'n na naman yung ipinabuhat sa iba yung krus, ha? Dapat lahat tayo nagtutulong-tulong. How do we serve Jesus' body? Alam niyo itong mga kwento na pang Holy Week, paulit-ulit na lang taon-taon. Dapat may iba-ibang talab. Dapat merong iba-ibang dating. Para habang binibigyan tayo ng Panginoon ng maraming holy weeks ng buhay natin, lumalalim ang pananalig, tumitibay ang dibdib, at dumadami ang bunga ng mga magagandang gawa. Serve. Help Jesus by helping His body. Now, dear God, we thank You that You first loved us. Salamat na kahit hindi namin hiniling, kayo na ang nagkusang kami ay palayain sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. And we thank you for this perfect ministry. Salamat na lang Panginoon dahil lang iyong anak na si Jesus kahit bumalik na sa kalangitan, naiwan ang kanyang katawan, ang iglesia, ang kapatiran. Turuan niyo kaming igalang yung body na ito. Tulungan niyo kami, Panginoon, to contribute, to help so that this body can be at its healthiest best so that this body can do its function to serve as channel of blessing to the world, channel of salvation, and an opportunity for us to serve as well. Pagbulay-bulayan natin, mga kapatid, ang kahulugan nito. How do we serve the body of Jesus? Sa ilang saglit, pag-isipan natin. Kung marami tayong service, thank God. Kung kulang punan, kung wala, lagyan. Lord teach us to follow after Jesus and to follow after those men and women who serve Jesus as we now will be able to serve through his church Be silent before the Lord and absorb the meaning of helping Jesus carry his cross